Angkol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika, at walang mga konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Usapang kasalan na rin lamang. Wala nang practice ang dila. Pasintabi. May mga kakaibang kwento Later. Go. patungkol sa mga kasalan, mga weird at mga unusual na story. At isa na dito ay isang kwento ng nagpakasal na bride at groom. Dahil sa kanilang cake ceremony, nagsabi na ang bride sa groom na huwag siyang pahiran ng icing o ng cake sa mukha. Siyempre, katuwaan lang ng groom. Talagang ginawa niya ito. Kumuha ng isang slice ng cake at pinahid sa mukha ni bride. Kahit sinabihan na siya na huwag gawin ito. Ang nangyari, dahil sa inis, nag-walk out ang bride sa reception venue Tama at lang. iniwan ang groom pati na ang mga bisita. Nagtampo ang nasabing bride. At dahil doon, tinuloy pa rin ng mga bisita ang celebration kahit wala na ang bride sa nasabing reception area. Ikaw, kabisyo, anong kwentong nakakatawang kasal? Experience Bakit ganyan ka, mo. Manggas? Yan ang ating Siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Shit! Morning call! Morning, kids! Kabisyo, feel good morning! Adlang Lunes, good luck sa traffic dahil nga malapit na yung Pasko kaya matraffic na. It's Toro. December 9, 2024. Sa oras sa 7:30 ay kasama niyo na ang pambansang angkol tirador ng bridesmaids. Angkol Dagol! Itaas ang kamot sa mga angkol. At kasama rin ang pambansang Tita Max. Ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo tirador ng groomsmen. Pati Oh, partner ng Maid of Honor, best man. Sabi niya, may the best man win. Ang pambansang Tita Max, Tanya Chinita. Paratang sakit. Merong maliit, merong malaki. Ang ibig kong sabihin ng pasensya ng babae. Galit sa babaero, pero marupok. bakit yung Tita Max di mo sinasama yung kanta? Ang ganda mo talaga. Yan. Ang sexy hot yan. Ibang kanor eh. Tita na chinita. Tita, ang ganda mo talaga. Oh yeah. Ang Love Radio Manila. Tanya Chinita. Yan! Dapat ganyan. Gusto ko dun si Kasama niya Marupok rin ang pambansang maasim na senior, Mang Kano! Di ba ba? Pabasa senior na may maasim talaga. Huwag na uwi. Huwag na uwi. Humanap ka ng pangit. Okay,
salamat po. Nako. Nakikinig sa atin ang ama ng lungsod ng Bacoor, 24/7 City Mayor Strike V. Revilla. Good morning and Merry Christmas! Oy, Mayor. Good morning, Mayor. Merry Christmas. Mabait ka para mabigyan ka Jingle ng- bell, jingle bell. Bakit Jingle nag-aroling yun, ako eh? jingle, Ha? jingle. Ah, pinalitan na. Jingle yun sa amin eh. All ganda mo. 1, 2, 3, go. Jingle all the way. Jingle all the way. Bagong version. Thank you na, thank you, thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Mr. and Mrs. Hindi ko, may minsan kasi nangaruligan, hindi mo kilala eh. Ganon yun. Thank you for tuning in, salamat Mayor po. Strike V. Revilla. At eto na nga yung mga Ito na nga, kinasal. usapang kasal. Pero mag-congratulate muna tayo kay Mr. Carl Geronimo at sa iyong butihing asawa na si Paula Yan. for that wonderful wedding last Nag-enjoy Saturday. kami ni Mang Kanor nung Sabado. Si Mang Kanor nakafocus sa mga bridesmaids. Basic at sa Sa mga bukalista, ninang. bukalista. Ha? Pass, pass. Patay. Uy, napaka-choosy mo naman, Mang Kanor. Hindi ka naman gwapo. Ay, hindi na nga tayo gwapo. Mili pa tayo ng ano. Pero, yung mga gaganda naman Maganda din na si yun, Mama Ninang. Nicole. Wala naman ako sinabing, Ando si Mama ang ganda Nicole. talaga ni Madam. Pero siyempre doon ako sa bridesmaid. Okay. Basic. Basic. Pero ito yung nakakatuwang kwento dahil mula kanina, of course, na-feature natin yung mga kasalan. Sa kwento din natin, bridesmaid pinatos nung groom-to-be. Ngayon naman, ang groom, pinahiran ng cake sa mukha ang Napaka-ano naman ka, no? kahit Walang- sinabihan na wag, tinuloy pa rin. Kasi katuwaan nga lang daw, cake pinahid sa Col, mukha. kahit katuwaan, Oo. nakakabastos, walang ka-manners naman yung para pahiram mo naman icing yung ano mo, bride mo. Hindi lang icing ginanon, tits ha? Buong Buong cake. slice ng cake ginanon sa mukha. So ano gusto yung matuwa kami? Ano gusto yung matuwa kami? Joke lang naman yun. May joke ba? Hindi kayo matuwa? Joke yun eh. Hindi kayo marunong mag-joke. Wala ba kayong joke sa katawan? Patay. Patay. Pero Mang Kanor, napaka-bastos. Walang ka-manners. Oh, bakit? Babae yun eh. Pero kung kami, sasalaksakan namin kayo ng cake, pati yung kandila, sasalaksak ko sa ilong mo. Wala naman personalan. Alam ko naman kakasya yung kandila eh. Yung Perdon yung malaki. number 1, di ba? 60 years old. Yung number 6 sa ilong mo. Yung Grabe na. yung 0 sa kabila. Grabe. Di ba? Bastos naman yun. Oo naman. Parang, syempre, sa celebration na yan, may reception pa, may mga bisita pa. Ang ganda-ganda ng bride, minake-upan ng ilang oras yan. Tapos, papahiran mo lang ng cake. Tsaka Pwede siguro pagtapos na, yung wala ng bisita, Oo, kayo na lang. kayo na lang, mga nanay, tatay mo. O Oo. gano'n, kayong dalawa, sa honeymoon, yan, magpahiram. Oo, dapat doon yan, pinahid yung icing, pinahid doon sa baba, ganyan. Ha? Sa baba, sa paa. Yan. Diba? Tapos, patay. paano kakainin yung icing? Doon sa baba, sa gitna, Paano nga, ano gagamitin? dila. Paano ka makakain? Kutsara! Daliri. Kutsara, tinidor! Sabi ko nga. Oh, pero ganyan kung mayroon man kayong mga tradition or yung mga, di ba, pakatuan, pahid-pahid. ng Oo, mga- mantakin mo, ginagalang kayo yung highlight of the event, kayo yung bride and groom. Tapos nire-respeto kayo ng mga tao dun, tapos Pahiran mo bigla Oo. yung bride mo. Ang ganda-ganda niya, tapos biglang, kahit katamtamang ganda di naman deserve ng kahit sino ganunin. kaya nga. Diba? On that day, Dapat ang sa bride ang ninang. pinakamaganda. Dapat sa ninang. Oo ba, dapat sininang na lang? No? Kasi ang bride ang pinakamaganda na babae on that day kasi special na araw niya yun. Correct. Parang maganda yung vocalista eh. Wala ko. Sa catering maganda. Meron? Hindi ko napansin. Yung catering, Hindi yung bride, yung bride. ang ganda ng belo niya. Ng bride? Yung waitress. Kinasal na pala. Yung bride. Yung waitress. Ex ko pa naman. Yung waitress. Yung bride. And you may now kiss the bride. Sabi ni Pader? Sabi ng bride. Sabi niya, I now pronounce you
Husband and wife. Sabi ng father? Sabi ni groom. Si groom ang nagsabi. Hayaan mo siya. Buwang na si groom na baliw na. 5,000 yung binigay niya sa inang anak Nininong? niya. Nininong? Nininang? Nininang? Nung photography. Oh, grabe naman. Smile Kami nga mo. lang. Ikaw muna, ikaw. Smile mo sa camera. Sabi ng photographer? Sabi ng pare. Sabi niya, sir, picture sir, 150 na lang. Sabi ng photographer. Sabi ni father. May racket. May racket. Yung photographer? Father. Binendisyonan eh. Uy, ni father? La. Dali na. Kasayaw na ako. Kikian music. Ano daw? Kasayaw na ako. Tita, meron ka bang sakit? Pwede Tuloy-tuloy pakikinig! ako kay Dito lang sa estasyon ng Bro dahil sa inyo. Ito po ang 90.7 Love Radio! Kailangan ba bang i-memorize yan? Busy! Merong mali. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio.